So, ito yung bago nating nabili na maliit na inverter na pure sine wave inverter, 500 watts, 12 volts to 220 volts AC. So, yung brand niya is Hanfeng. So, ito ay 500 watts peak power. So, yung surge power nito ay 1000 watts surge power. So, ito yung ipalit natin sa ating TBE na 2000 watts na sira. Iwan ko kung bakit nasira yun. May video ako doon. Tingnan nyo na lang kung baka may idea kayo kung bakit nasira yan. Okay, so ito ay naka-test load ngayon gamit ang isang computer na desktop computer. So, tingnan natin yung kanyang meron kasi itong display sa likod. Maganda ito, mayroong display sa likod. Ayan. Ayan. Yung AC to 26 volts, 60 hertz. Tapos yung watts 86 watts, 87 watts. So yan ay desktop computer. 42 degrees yung kanyang temperature sa ngayon. Medyo mainit ng konti. Tapos 13.3 volts yung voltage ng battery. Yan. Nagsa-cycle lang ito from DC volt, AC, tapos hertz, tapos yung watts consumption. So maganda siya. Meron ka at least display. Tapos sa kabila naman dito meron siyang USB port for charging. Tapos meron siyang power indicator at meron ding fault indicator. So ito running almost hour na. So far okay naman. Maliit lang yung cable niya dito, 500 watts lang din kasi. So hindi naman nag-iinit, wala namang aberya. So yung battery pala nito is ito, nakakonect sa ating Sinopoly na 4S2P. Yan. So nakatest pa lang yan dyan kasi ito yung gagamitin natin, ipalit natin doon sa TBE na 2000 watts na nasira doon sa Portagen na napanalunan natin. So meron akong video doon sa 2000 watts na Portagen na TBE. Yun nga, sa daming sabi niya, iyakin talaga yung inverter na yun. Kung gusto nyong makita yung video about dun sa TBE na 2000 watts na nasira, ilagay ko na lang sa description. So far ito ngayon okay naman. Medyo mainit ng konti pero okay naman. Hindi naman yung masyadong mainit. Tsaka ang fan nito, iwan ko lang kung anong temperature gagana yung fan. Pero pagka on ng inverter na ito, nag-kick in agad yung fan niya. Tapos ayun, nawala yung fan. Tapos hindi ko alam kung anong temperature siya mag kick in. Baka nasa 45 degrees yata. Kasi yung TBE 45 degrees yung niya. Saka palang iikot yung fan yung TBE na 2000 watts. So yan na lang muna review. So far okay naman. Ito yung SRNE. Yan, nagta-charge yan dito sa ating 4S2P na Sinopoly. Yan. Tapos ito naman, mister,
mag-charge sa ating yan 250 Ah na BYD battery. At ang kanyang inverter ay 12 volt 3 kilowatts. Yan. So ngayon nakapatay yung ating one solar dahil ito yung ginagamit natin. So ito ang nag-supply sa ating computer. Okay, so puntahan natin yung computer. Ayan, so yan ang ating ito nabili natin, Hanfong. Yan. Yan. Yung price nito ay low price nito 3,000. Yan yung kanyang specification niya. So continuous power 500 watts, peak power 1000 watts, so 60 hertz. So yan yung ating computer. So yan lang, so far okay naman itong Hanfong, gumagana. Dito pala natin yan ikakabit. Yan, tinanggal ko na yung TBE dito, yan ilipat natin dito, natin gamitin yan sa ating napanalunan na Portagen. Okay.